Good morning, madaling people! Napasanda mo kami ganyan. Time check nga pala is 6:05. Yalat kami kan sakayan pasandra mo. Tumun muna kayo matambay. Yan, mahiling manino kung paano makaabot sa San Ramon. Kita kits! Kung nare-reparo nindo, garo hubag-hubag pa mata. Kaya sing namalsok pa sa kaya susuluton tayo ni nagimata. Mamaya na lang dahil may nagsasalita. Bye-bye! Hello guys, niyo na kami ngayon sa pier. Nagkakang ito sa sakayaning mamaya i-update ko kayo sa biyahe. Mamaya na lang, natupunin ko yung easy. Kasakay na kami ngayon sa compete. Time check, anong oras na? 6:20. Orasan na compare ang oras pa siling sa San Ramon. Enjoy the travel, bye bye. Hello guys, ako sunod tanong yung makina at siya na lang, yeah? Ilutan mo na dito na Mormon Dutch. Guys, maringay na magayon ng panahon. Alibala. Ayun, no? Ayun. Ayun. Ayan. Labog-labog kinit pagilingon na may ulang-ulang. Linaw ng dagat. Linaw ng dagat. Yan. Ano na ibig sabihin? Ano na yan? So, relax yan. So, start na mga IPs. Yawan yan. Ito sa atras. Yan na yung mga magiging Dirani na yan sa landmark ng populasyon ng Ramrapik sa Ramrapik. Pinutgan. Naharap namin yan na dito. Tapos, sinunod ka pinutgan. Yan nga, dito ka pag nakatapos ng nasa may pinut. Last na situate ito ng populasyon dito sa Ram. Bago mag-ipat ka, Islak. Okay? Yan na. So guys, update ko kayo. Mga kaiba ko pala dito sira. Master! Master! Siyaman sana ang master kang harong. Siyang master kang gabos. Kampatong master. Dari na ito niyan sa Itogo. Hindi magaling dito mahiling taray. Hindi makarik kayo sa Bukman na magilit-gilit magagay. At may gabo. Pero yan, ang parting yan, ang masungan, nag-iwan pa yan. Pero paglampas mo dyan, ngayon ito, Itogo na yan. Tapos sa bigap na yan. Kita kamerang pang zoom cellphone pa sana yaw dyan sa Manila service ka nga sa kuya Ryan na RCT na nagkadarak ito sa salina ngayon kayo sa mga po kayo narikinda na po kayo ngayon magaling kayo grabe na dyan ang biskwito. Hindi, pamanong kinara.
labing sa sulong, madaw na ang dagat. Yawid sa tao bang patibo. Ano mo yung tibo? Ang groups. O yan, ang traffic. Ikong harugan para maprotekta na siya. Nakulang buo. Mamaya master. Ang dagat tingin sa sulong ng para di ka dyan makababata ang irarap kayan puro dugi. Pag nagtukso ka dyan, piling mo ibabaw. Pero yung tabi ang irarap ang laboy madugi. Dyan nag-restart na. Ayan o. Dyan siya salog pag-ilim sa dagat. Tapalik na sa tao siya ka, matiko. Malinaw, maganda yan. Sabi ni Master ko, ito ko na so camera tapos malinaw. Kaya ako ining front camera, nailing ko ako kapugihan ko. Bangyo, bangyo. Kayo, tao. Ha? Video niya na ako, nag-video ko na nga sa video ko ako. Video na to. Time check. Yung na kami sa San Ramon. 7:20. Nagalit ko naman ito. Sarong oras. Sarong oras. 1 hour. No. Sarong oras ang biyahe pa sa Ramon. Tama. Malinaw. Kami na lang. Pipigay. What's up? Ini kami sa Harong Nera Master sa San Ramon. Yan yung spa. Magluwas na sana. Magluwas na sana ako mami siya. Mamaya lang apit kayo may sasabi no. One trivia. Hey! Hello, good morning. Sarado ba? Yan sa mga tao nito. Ninong o. Kiss kayo ninong din magbisa. Gali na digdati. Kising ko. Si Tito Iman. Tito Iman. Alasing ko. Apir. Alasing ko. Apir. Abaya isa. Apir man. Hindi mo nagta sa luwas ta. Sarong Nera Busmaster. Harong din sa San Ramon. Diyan sana. Hello. May pahiling ako sa inyo. Kunya na doon pa sa kami pa kami na miminutuan sa baba. Hindi ko pa analis sa bag to. Pero si Busmaster, hiling nga. Kalog na tulos ano. Gusto. Hindi Hindi ko malamang. Galit pang garaw. Sus na kaduhang bisa mama. Pero marayan. Tangan din magniwag. At siya na lang. Yun. Hindi mo nagdasama eh. Medicine ko, ha? Diyan pa sa ngawon. Diyan pa sa ngawon. Tawag din. Jason? Sala si Jason. Diyan pa sa ngawon. Yan.
pirang aldaw kami digdi. Pero mina, bad lang magdigdi na tropa pets. Welcome man ka maligdi boss. Yeah. Diyan na lang. So sinakain mo pa ng kasubag ko. Ganyan pag-ururunan na kung paano. So makadigdimi kung tira so gastos sa aling poblasyon kasi San Ramon. Tapos kung anong pinsakayan. Kung pirang masaram banin mo sa masas ba to? Sarang oras, biyahe. Yeah. Diyan na lang si bang details. Thank you. Mamaya naman. Thank you. Diyan na lang. Hi guys. Naripara na hindi ba? Mag-iba na ang badot tapos lumugpa ang buhok ko. Tayo ni kasugit ang vlog ko kasi nakaik ang daw after 2 days ini sa continuation kaya na napasubo kaya sa hapon kaya yun yung kung natin napasubo ko na labis ikang mahal tingnan mo di mo malimutan aking labis ikang mahal inibig kita. Yan na paso inom sana. Okay, continuation ta kay itong mururo na kasudma kung paano kita nakabutig sa San Ramon gamit itong kumpit. Ito pala na kumpit pag sa diri ito kang magurang ni master nagdadara ka ito so aki kang magurang niya tapos tugang niya tito kang mga aki in short si bayaw. So nagkonsumo pa lang ito haling poblasyon kaya ito pa hindi sabi 2 litro haling poblasyon pa siring di ibig sabihin kung balikan kang araw katong kumpitan dara lagon lang sa description so makina ito ano ito deko arang mura di si bayaw tapos babalikan ka mo di 4 liters na daraw nindo crudo gwa pa man na ibang means nga makabutig sa San Ramon iyo ang pagsakay sa Roro aling poblasyon masakay sa Roro ang baba is Batan sa pantalan kang Batan ang pamasahe 80 man sana 80 pesos tapos haling Batan pagbaba mong Roro mahabal-habal ka pa motorsiklo kada barangay 20 pesos kaya aling Batan pa San Ramon 5 barangay sang agihan gabos kaya 100 pesos pamasahe sa Roro 80 plus sa Balaba sang gatos 180 malinaw yun nasa San Ramon ka na kaya Pwede man magbakla. yeah. O kaya pagbaba mong Batan muya magtipid maglakaw ka na sana mga 2 oras kaya 2 oras gid na paglakaw-lakaw kung mainit yeah. Iyo man sana tabi pus master kung hilingunin do ini uday labot ko. Sumaya tabi maghiling mag-subscribe na ngunya na grabe kitang pag-i-restoryahan di mo yung mga sinsya babush tayo na nagpapakator kita kang